Tara, mag-harvest na tayo ng itlog ng manok ni Papa. Tara na. May nangingitlog pa. Yan, tingnan natin kung ilan ito. 2, 5. Bali 5 itlog. Dito, 4. 4 na pa. Dami. Yan. Dito, wala. Ay, nakaupo pa siya. Ang itlog pa yan. Excuse me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, nakaupo pa siya pa. Ay. Ano na, baka mangitlog pa siya. Pwede na ba natin yung kunin? Di pa. Kunin ko na. Ayan. Kunin natin ang itlog niya. 1, 2. Parang bago lang mo. 3, 4. Ayan. Ayan. Dami. Kadami. Ilan to? Pabilangin natin. Ating bilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bah, dami. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ang dami. Dami na natin itlog. Madami na ako ilalagaw. Nadagdagan ba 2? Oo. Hindi nga. So, ito, akin to. Malaki to eh. Pungutin na natin to kay Papa. Yan. Naka 20 piraso tayo ngayong araw. Diba? Nakabete? Yeah. Hindi pala, ano? Oo, yung kasi may nakaupo pa nga. Eh, parang mangingitlog pa siya. Ito, akin to. Pag large egg, akin. Okay? Ay, tara na. Nakabete pala, ano? Yeah. Dami. Kita mo to. Daming egg. Tama. Egg si Papa. Hi. Meet my eggs. Akin to ah. Kuya, akin tong malaki. Kada harvest, akin meron akong isa. Malaki.